Ginito nila sa kasal ni TV. Charit. Gawit ka na naman. Sige na, sa inyo na yung queen bed mamaya. Huh? Ay, hindi, kalarayan yun. Welcome to the club. Welcome to the club. Lagi na lang sigab ang katabi ni Ryan. Iba naman. Rumis, napaghihinalaan pa rin. Wait. Hindi gago. Ang ganda pa ng pang-edit mo. Hindi siya na. Ito, ito. Ito sa akin. Beer. Ito sa inyo. Yaga. Carnitas Trio. Hindi siya naka-record kanina. Ayun na, I'll go. Ayun na. Ayan. Natural. Candid, candid. Yay! Happy talaga. Tatlong liga. So pag ganun, pag contento ka na sa ginagawa, parang, alam mo yun, hindi mo na kailangan, hindi ka na maghahangad ng iba. Parang ganun. Nagumas ng kamay. Binabago nila yung story. Parang siya na yung victim. Ito po yung sarili mo. Sige, mayroon ako. Parang mapagkabit na ako. Basta mag-ano ka na. Inibit yun.
Pwede na zero. Mars? Ilang electric fan yan? Welcome to Boracay! Di ba ginising mo si Earl? Sarap yun eh. Paano mo ito ginawa? Bilan niya. Pero, Pang militar ah. Nice day lang. uy, ang lambot ng steak. FNR. Ito yun. Sarap. Tapos panulak natin. Linisin ko yun, tapos yan, dyan ka maghalo. Kasi ano, paano ka na? Hindi, pero okay lang siguro. Ako pa rin eh. Wala akong plano. Ano sa akin na dyan? Ito. Magaling mag-Chinese. Galing. Nakakalibog mag-Chinese.